Unsa mga igalay gusto ninyong dadon o bitbiton sa inyong kongresista? Ingani ba ang gusto ninyo sa inyong kongresista? Ilang bitbiton dito sa plenaryo? Sige daw, be. XFM Katropa. Nakita natin ang totoong Sara Duterte. Nanlilisik ang mata. O ba? Halos bumula ang bibig. Agay! At lumabas ang dugo sa tenga. Babi! Mga ebidensya ng pagmumura at ang pag-contract ng assassin. Aha? Grabe po itong mga ebidensyang ito. Lalo na yung video ng Vice Presidente. Nakita natin ang totoong Sara Duterte. Umana na. Nanlilisik ang mata. XFM Katropa. Langana kay makalagot ng naong niya. Ingon ni ini ba ang gusto ninyong bitbiton sa inyong congressman? Di ko mo-mention congressman ha, kay para way mangbahay. Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental, sa paman. Bukidnon, normal na to, Skid Flores kay tirada gito siya. Agusan del Sur, ginoo ko samot. Butar gyud na, Agusan Sur, mga congressman ni Gabriel. Ayaw na ta. Para karon lang ng dalan sa Agusan gipaspasan kuno ayo kay nay palarong pambansa karong Mayo 20. Pinawa! Natanin yung ilara kay diha ko na tao. Og sa kuan pag istorya, diha gilubong akong pusod bay. Sa Agusan, ang moto sa Agusan, abog suyupa ayaw ang druga. Pinawa! Kunay moto niya, nga naman, abog man. Pero karon bay, purya buyag palakpakan na to. Palakpakan na to. Salamat kayo. Salamat kayo, DepEd. Salamat palarong pambansa. Salamat yun mas palarong pambansa. Mayang buntag diha, Ninang Daylinda Saga, good morning ninyo. Og Ninong Dennis Nunez. Salamat kayo, palarong pambansa. Tungod ninyo, ang 4 lanes gikan sa Trento, Paingons, Patinay na okay na. Tungod sa palarong pambansa, gikan sa Trento, Paingog, Bunawan, Puryabuyag, Maygala. Kato makita ninyo sa una nga, ang Center Island, humay ang gaturok. Yaw! Karon lawaan na. Pinawa! So ayaw gina nga na bitaw day, no? Untay nga na may gala ka pirmi ba? No? Para ma-feels tao may gala ang kalambuan. Ingon si Luistro nga nakita daw nato ang tinuod nga pagkatao ni BP Sara. Nisiga ang mata, nibula ang baba. Grabe, murag nakainom og puradan. Kini man sila sa Committee on Injustice ang lamit tingalon may galag puradan. Sa patugab ni aso ang ano ba to? Ni aso ang dalunggan. Lahat ng natalakay natin at pinag-aralan natin, nakita natin ang totoong Sara Duterte. Nanlilisik ang mata. Okay. Halos bumula ang bibig. Agay. At lumabas ang dugo sa tenga. Grabe, sobra. Mi halos mugawas daw ang dugo sa dalunggan. Pwede din hyperbole di sa kuan. No? Pwede din hyperbole di sa unsa ni? Kongreso may galaw sa Committee on Justice. Natural mga igsoon, no? Iyang gi-describe, no? Ang gatong video ni Bibi Sara katong nasuko siya. Para nako normal reaction sa Vice Presidente during that time. Ngayon naman, pagka ikaw pa naman may gala ma-feel nimo nga politically persecuted ka and mulingi kas wala, mulingi kas tuo, atubangan talikod, wa na kay kauban may gala kay gitabangan na kani mga kurimaw. So naturalmente may gala nga ang imo bang rage, ang imong kasuko ba? Normal o natural may gala nga impulse o reaction. Gumikan mga gala ni ining nahitabo. Pero para nako, okay na to, normal to tanahon. Kaysa katuganing video ni Luistro nga may AX dahil sa speaker. Kaya may AX dahil ni speaker. Kaya may akap dahil ni speaker. Kaya may tupad
dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. May korupsyon dahil sa speaker. Kanabi itong mangugat ka, mga igala, for a single person. Nga bisag pasimuton ka sa sampot, mga igala, kini si Luistro. Siguro mga igala mo simot yun sampot ni Tintin. Binawa! Ha? Mo man eh, kalimot ba mo na? Mo man na siya. Mo maura man na silang Saldiko, katong nang haga. Si Saldiko pod, utro pod dong ugnulok pod. Siya ba yatong nang hagad, mga higala, og isa, lahat ng bagyo pumunta kayo dito sa Bicol. Baha, pabitaw. Karon, mga higala, o nagkabulabog-bulabog sila. Mao ni mga katropa. Bullseye! Bullseye! Kato kami Pisara, normal tong reaksyon. Go, ikaw pa naman, mga higala, tabangan ka. No? Ang imong mga kaalyado, pandakpo na. Oh. Unya ang imong gituuhan nga, unit team sa una yun ka. Di ba di ka masuko? Oh. Arang-arang na lang na, may gala kaysa kaning kang Luistro nga ang iyang syagit para kang speaker. Binawa! Mura siya gasinulog. Syagit og kusog, speaker. Binawa! Syagit og kusog, speaker. Nya sa pa speaker ninyo ron. Pagkaibaw may legala nga, wa na. Hagbayrang nilayat mga igala si Saldiko, awa na mo tingog. Nankaron. Inian naman yun eh. So, patuhon ko ninyo, may igala nga kani si Luistro. Kuwa patas. Patuhon ta may igala nga si Luistro. Nagbitbit og hustisya. O sabag ka ng babae may igala nga naa sa ribulto anang hustisya si Luistro na. Binawa! Nuang istorya ha. Diba? Aminawa daw ninyo na, baigsoon. Igo pa lang nakahuman sa pagdeterminar sa probable cause. Daw guilty na ang tanaw nila kasara. Paminawa usab. Oh, may nang ilang pulong, dili nang ako ah. Grabe po itong mga ebidensyang ito. Lalo na yung video ng Vice Presidente. Aha. Nakita natin ang totoong Sara Duterte. Nanlilisik ang mata. Halos bumula ang bibig. Okay. At lumabas ang dugo sa tenga. Dahil tila ba sasabog na ang kanyang ulo sa galit. At that point, Congresswoman Janice Digamo once again shared her own painful experience. As a victim of political violence herself, pinaalala niya sa atin na ang banta ng pagpatay ay hindi biro. Ito ay seryosong panganib sa buhay ng tao. XFM Katropa. Di ba? Sa ebidensya, doon ay ginaingon di may gala nga res ep sa loquitur. Let the thing speaks for itself. So, ang ginapasabot karon ni Luistro nga, nakita naman ninyo. Tablaran na gusto niya kulang na lang mo yung ba, gi-judge na yun nato eh. Nakita, apilong damay-damay yung pagyunta. Nakita natin. Ikaw rin nakakita diya. Nakita natin ang totoong Sara Duterte. Note ha, totoong Sara Duterte. So, Luistro wanted to insinuate nga, kung sa inyo nakita, maugit to ikuan.